Tapos na lang gastos, di lamang libre. Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome po mga tugang sa tuyang programang Radyo Klinika Sabado ngunyan. Pag-irestoryahan ta po kung paano ang tamang pag-ataman kan sa tuyang kidney. Although kang June, ang June mga tugang is National Kidney Month. So dahil mangyod ki maraot, kung ngunya na July, pag-irestoryahan ta pa ini. Mga tugang ta dapat oral daw puro gabos kita aware as nag-iingat mga tugang kan sa tuyang mga vital organs bako lang tabi na Hunyo mga tugang kita mag-iiwas asin mag-proteher kan sa tuyang mga vital organs kundi mga tugang halos oral daw kaya ang kidney importante po ini na sa tuyang atamanon tasaro po ini mga tugang sa pagtinamaan kaninhelang sa kidney ay nako sabi nga ni pwedeng ansay mo tabing natipon-tipon pwede tabing madalaganan gabos lalo na pag uminabot sa punto mga tugang na may dialysis po kita may recorded po akong interview digdi kay Dr. Ladylet Pagdagdagan Si Dr. Ladylet Pagdagdagan, saro po mga tugang na adult nephrologist, no? Kidney specialist, nephrologist. Siya po ang nag-aradal para po mga tugang sa sitwasyon kana sa tuya tabing kidney asin ko paano po ang atatamanon, Recorded po ini mga tugang na sa tuyang interview kaya kung may mga queries ka mo dyan na po muna mag-text sa tuyang numero nakarecord po sa tuyang interview para po mga tugang sa tuya tabi na kaaraman sa Indogabos na interview ko siya kan uminaging mga simana mga tugang sabi ko nga mai-ready niya to ang mga series of information may kinaraman po sa tuya tabi na salod kaya dagugunta ang sa tuyang interview mga tugang kay Dr. Ladylet Pagdagdagan mga tugang sa po yan na nephrologist na yaon sa Bicol Regional Hospital and Medical Center BRHMC Bicol Regional Hospital and Medical Center dahil ang tasinda po naniniwala mga tugang na sa bagi kang radyo makakatuwang sa mahiwas na information dissemination mga tugang lalo na po ang may kinaraman sa pagpuprotehir, pag-ataman asin kunigwana anong gibonta para mga tugang dahil po maglala ang sitwasyon kang kahilangan niya to pag-abot sa kidney. Oya po si Dr. Ladylet Pagdagdagan sa kuya tabing recorded interview. So, kami po sa BRHMC, meron po kaming sinasagawang mga activities. And isa po ito, radio station. Kasi naniniwala po kami na itong radio station is isang way para mas mabilis po naming maihatid yung aming hangarin po ngayong National Kidney Month na makapagbigay po ng impormasyon sa lahat ng tao, mag-promote ng kidney health, and also kung ano po yung magandang gawin para yung mga taong may sakit sa bato is maagapan and at the same time anong magandang gawin pag meron na silang sakit sa bato. Yes, opo. Dok, bago po sa explanation ninyo regarding that, pwede bang ma-share mo na sa listeners pag sinabing nephrologist o nephrology, ano po yan, Dok? Sa simpleng, yan. Ako alam ko to. Opo. Pero baka pwedeng ulitin natin sa mga nakikinig sa atin ngayon. Go ahead po. So, ang nephrology po, ito po ay doktor sa kidneys or bato po. Opo. So, ang mga pinag-aralan po namin is regarding po sa kidney. Iyo. So, ibig sabihin, kayo isa sa may expertise, may kinalaman sa
kidney. Yes Yeah. po. Alright. Sige po, Doc. Mga kaibigan, pakinggan natin si Dr. Lidelet Pagdagdagan, isa pong adult nephrologist, para sa detalye as in mga mahalagang informasyon ngayong umaga dito po sa tuyang programa. Go ahead po, Dr. Lidelet. Okay, so yun nga po, National Kidney Month ngayon po, ano? Mhm. So, ano po ba yung mga paksang tatalakayin natin? So, Apo. una, ano yung kahalagahan ng ating bato? Pangalawa, sino-sino ang mga maaring magkasakit sa bato? Tapos, ano yung mga datos ng mga may sakit sa bato? Mga sintomas ng mga may sakit sa bato? At ano yung importante ito? Ano yung lunas or paggamot sa mga taong may chronic kidney disease, Yun. ano? Or sakit sa bato? And paano mamuhay ang isang taong may CKD. Yes. Okay. So, una po muna, ano po yung kahalagahan ng ating kidneys or bato? Number one, ang kidneys po natin, next po, sir. Ayan. Ay, sige po. May anim pong function or ang ating kidneys. So, una, nagtatanggal ito ng toxin or lason sa ating katawan. Pangalawa, nagtatanggal ng sobrang tubig. Pangatlo, tamang pagbalanse ng mineral at chemical sa ating katawan. Number 4, tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Number 5, tumutulong sa paggawa ng pulang dugo or red blood cell. And number 6, tumutulong para mapanatiling malusog ang buto. So, isa-isahin po natin ito, ano? O, para madaling maintindihan po ng ating mga listener. Yeah. So, number 1, ayan, pagtanggal ng toxin or lason sa katawan. So, eto, ang ating mga pagkain ay mayroong protina na kailangan para sa paglaki at pangangalaga ng katawan. Ngunit habang ginagamit ang protina sa katawan, ito rin ay gumagawa ng lason or toxin. So, ang byproduct po ng protein is, yun nga po, nag-accumulate po tayo ng toxin or lason sa katawan. So, kapag ang kidneys ay bumigay, nasira, so, itong mga lason ay hindi na tatanggal sa ating katawan. Kasi natatanggal ito sa pamamagitan ng ihi. So, syempre kapag bumigay ang kidneys, hindi na masyado nakakaihi, hindi na din po natatanggal itong lason na ito. So, naiipon siya sa dugo. Kaya yun yung nagkukos ng mga sintomas na i-discuss din natin mamaya. Next, nagtatanggal ng sobrang tubig. So, isa din sa mga function ng ating kidneys is tanggalin kung ano man ang excess na tubig na meron tayo sa katawan at iiwan yung sapat lamang na halaga na gagamitin ng ating katawan. So kapag ang kidneys nasira, bumigay, hindi na nailalabas yung excess na tubig. So saan siya mapupunta? Syempre sa katawan natin. Pwede siya mapunta sa baga, sa puso, or sa mga iba't ibang parte ng katawan. Yun yung kaya ang mga pasyenteng may sakit sa bato, nagmamanas sila kasi nga hindi na masyadong nakakaihi. Next, tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. So, isa sa mga function din ng kidneys is gumawa ng mga hormones like angiotensin, aldosterone, yan. Yung mga hormones na yan, tumutulong para panatilihing nasa normal ang presyon ng ating dugo. So kapag nasira ang kidneys, hindi nakakagawa ng mga hormones na to na banggit ko kanina. Kaya ang nangyayari, ang mga pasyenteng may sakit sa bato, usually meron silang alta presyon o mataas ang BP. Okay? Lalo na yung may mga kidney failure. Next, tamang balanse ng mineral at chemical. So, isa sa mga function din ng kidneys is i-excrete. No? Kanina nabanggit ko, i-excrete yung extra na tubig. So, isa din ng function ng kidneys is panatilihing normal ang value ng minerals and chemicals like potassium, sodium, calcium, phosphorus, at yung eto pang ibang nabanggit. So, ngayon, kapag sira ang kidneys, itong mga nabanggit na yan, na minerals and chemicals, nagkakaroon ng hindi na nagiging normal ang values nila tulad ng potassium. Hindi na yan supposedly na-excrete yan or natatapon yan sa ihi. Pero kapag nasira ang kidneys, tumataas yan sa ang level ng potassium sa dugo kasi nga hindi na naiihi. Which is, may mga komplikasyon yan kapag irregular ang mga values ng mga yan sa
dugo natin. Next is paggawa ng pula ng dugo. So, bukod sa ibang hormones na nagkokontrol ng BP, gumagawa din ng kidneys natin ng mga hormones para gumawa ng pula ng dugo. Kaya isa sa mga complication ng mga taong may sakit sa bato is nagkakaroon ng anemia. Ayun. Next po is para mapanatiling malusog ang buto. So sabi ko nga, isa sa mga chemicals and minerals na pinapanatiling normal ng kidneys natin is yung calcium and phosphorus, which are very important po sa malusog na buto. Opo. So, importante sila. So kapag naging abnormal ang values ng mga minerals na ito, so syempre alam na natin na nagiging marupok or humihina ang mga buto natin. Kaya ang mga pasyente, mga bata, no, na may sakit sa bato, isa sa mga nagiging manifestasyon nito is mabagal yung kanilang paglaki or mahina yung kanilang mga buto. Kaya at risk sila sa fracture or bali sa buto. Or sa mga bata, growth retardation. Kasi nga yung mabagal yung paglaki nila. Next, so meron lang akong i-share na mga tanong na magbibigay kaalaman sa mga tao. So, sa mga listeners natin. So, sino-sino nga ba ang maaaring magkaroon ng sakit sa bato? Yun. A, mga bata. B, teenagers. C, adults. D, matatanda. So, kaya sir, Sa tingin ko po lahat. Okay. Pwede lahat. Okay, very good. Tama, Okay. tama po, Lahat. sir. So, Oo. lahat ng Yun. nabanggit. So, napaka-importante na to, no? Simpleng tanong, pero napaka-importante. Yeah. Kasi, kahit sino po pwedeng tamaan ng sakit sa bato. Regardless yan, bata man hanggang sa matanda, pwede po magkaroon ng sakit sa bato. Opo. Okay? So, next na tanong. Sino-sino ang mga taong mas mataas ang risk na magkaroon ng sakit sa bato? A, mga taong may diabetes. B, may alta pressure or hypertension. C, may lahi ng kidney failure. And D, may mga gout or gouty arthritis. Hindi ko kayang sagutin yan, Doc. Okay. Sige. So, dito Pero ko para sa tingin ko, ang guess ko is lahat. Okay. Pwede ba? sige. Pwede bang lahat yan? Sige, Tingnan next natin nga po, mamaya. sir, sa slide. Sige daw. Lahat ng see? nabanggit. Kasi Okay, pag sir. high blood ka, may diabetes ka, tatamaan yung kidney. Yes. May gout ka, yung, di ba acid, yung acid, di ba? Uric acid. Uric acid, pwedeng tamaan yung Yes, kidney mo. tama. Very good, Yeah, sir. okay. So, yun nga po. So, ito, next slide po. Ayan. Lahat ng nabanggit. Kasi ito pong mga risk factors na ito po yung mas mataas ang tsansa ng mga taong to na Opo. magkaroon ng chronic kidney disease or sakit sa bato. So, number 1, diabetes. Yun. Pabalik po, sir, sa isa Oo. niya. Number 1, diabetes. So, sa atin, sa mga Asian, lalo na sa ating mga Pilipino po, no, ang number 1 cause ng chronic kidney disease is diabetes. Talaga? Okay. Diabetes. Next, ang second most common cause sa ating mga Pilipino is alta presyon or hypertension. Pangatlo lamang po actually ang sakit mismo sa kidney. Iyon. Oh. So ibig yung sabihin, nasa lahi, ano, Doc? opo, ibig sabihin mas mataas ang risk ng may mga comorbidities or may ibang sakit, lalo na kung may diabetes at high blood or alta presyon. Okay, so other risk factors, may sakit sa puso, nagkaroon ng stroke, or family history, ibig sabihin merong kamag-anak na may sakit sa kidneys, merong kamag-anak na nagdialysis. So next, obesity or mataas na timbang. Tapos smoker or paninigarilyo. Tapos mga matatanda. Kanina na mention ko doon sa questions, 'di ba? Kung ano yung mga risk factor, kung anong edad, magsimula bata hanggang matanda. No, 'di ba sabi natin walang pinipiling edad, pero mas at risk nga lang po kapag mas yung matanda na ano. Opo. Okay. And then yung may history ng acute kidney injury, meaning may pansamantalang pagtaas ng creatinine siguro dahil po nagkaroon ng infection, uminom ng mga gamot, pain relievers, yun. Kahit man bumalik sa normal ang kanilang kidney function, mas at risk po sila. Kapag mas dumadami yung tsansa na tumataas ang creatinine nila dahil sa iba't ibang reason, mas at risk din po silang masira ang kanilang bato habang tumatagal. Iyon. Okay.
So yun. So, ang isang taong may diabetes, high blood pressure, at family history ng kidney failure, mas mataas ang tsansa na Oh. magkaroon ng sakit sa bato. Yeah. So, usually, yung mga pangkaraniwang dahilan ng pagkamatay ng mga taong may sakit sa bato ay sakit sa Sakit sa puso. So, I see. komplikasyon na po yan. Mhm. Okay? So, next, gaano nga ba karami ang may sakit sa bato? So, Yan. ito ang pinaka-importante Statistics to. para, yes, Oo. statistics. Ito yung importante naman para sa aming mga doktor. Opo, oo. Kung gaano ba karami yung kalaban namin na, Na may sakit. yes, na Oo. may mga sakit. Mhm. So, yun. So, according sa 2021 na data, no? Opo. 7 million Filipino. Naiko. Ganyan kadami. 2021, Yan ay ha? 2021 pa, sir. So, hindi pa po So natin 25 ngayon alam. posibleng di ba Dok? Yes. Ano ang kwan niyan? Ang posibleng direksyon niya tumaas ba kaya sa tingin niyo? Yes, pataas ng Pataas pataas, yan, ano? sir. Okay. So, according nga po dito, nung 2019, nung 2019 po, before 2019, ang CKD is pang number 9 po, no? Okay. Sa nagdudulot ng pagkamatay, no? Dito sa Pilipinas. Pero, nung magsimula 2019, naging na itong pang-apat. Iyon. Tumataas from talaga, 9 ha? hanggang Pang-apat. 4th place na po siya sa pangunahing nagdudulot ng pagkamatay sa Pilipinas. So, Okay. sinusundan niya yung ischemic heart disease, stroke, mga respiratory infection. So, ito, isa sa importante, sir, isang Pilipino kada oras. Oh? So, 1 person every hour po, Oho. no, ay nagkakaroon or nadadiagnose ng chronic kidney disease. So, imaginein mo na lang ngayon, sir. Isang ang Pilipino bawat oras, ha? bawat oras po. Grabe so, kung pala, 7 million siya nung 2021, imagine mo na lang kung Ilan na kaya siya ngayon? Oo. Siguro mga 10 million na po siguro na Mm. Pilipinos ang may CKD. Kaya ito ay importante para sa amin. Isang advokasya po namin Yeah. ito. Opo. No, na mapaalam sa mga tao or mabigyan kaalaman ng mga tao kasi nga po sobrang dami Correct. ng Pilipino Correct. ang meron pong sakit Yeah. sa bato. Mhm. So sa ngayon nga po, as we speak, sir, kulang na kulang ang mga dialysis center Oo, sa oo. mga pasyente naming nagda-dialysis po. Mhm. So yan, eto mga stages lang yan, yung Oo. next na slide po, sir. Opo. Yan, mga stages lang yan. Pero ang pinaka-importante po dito, itong red, yung nasa dulo, stage 5. Oo. Kasi po, itong stage 5, pag sinabing stage 5, less than 15% na lang po ng kanilang Yung kidneys ang gumagana. function, ano? Yes Oo. po. Yung nagfa-function. So, kaya, itong mga taong ito, sila na po yung nangangailangan ng dialysis. So, para sa amin, ito ang ayaw na ayaw namin marating ng isang umabot, pasyente. Dapat Opo. hindi umaabot yan. Yes po. Kaya dapat stage 1 hanggang stage 4 dapat nga as much as possible dito pa lang sa mga early stages, stage 1 to 3 nagpapakonsulta Yeah. na po sa nephrologist kasi ang goal natin is hindi sila umabot sa stage 5. Hindi sila mauwi sa dialysis. Okay? So, next po, ano-ano ang mga sintomas ng sakit sa Yan. bato? Ito, Mahalaga yan. importante. Para matandaan natin. Yes, sa mga listener. Kasi kapag Opo. meron sila nito, magpakonsulta Yeah. na agad. Mhm. Okay, so, ang unang senyales, so, maaring walang nararamdaman. Sa totoo lang, sir. Asymptomatic pala doon, ano? Yes, asymptomatic. Di ba po, may mga pinakita kong stages kanina, stage Opo. 1 to 5. So, karamihan po ng mga tao, wala silang Walang naramdaman? sintomas up to stage 5. Ayun. So wala Yun ang silang matindi, sintomas, magugulat na lang. Yeah. Stage 5 na sila. Doon pa lang sila nagkaroon ng Ganun sintomas. pala yun, ah. Okay. Yes po. So ano po ba yung mga sintomas na yun? Pagmamanas ng paa, mukha o buong katawan. Di ba sabi ko nga po kanina, isang function ng kidneys natin, itapon yung extra na Yeah. fluid or Ihi. tubig sa katawan. Paano kung pumalya na ang kidneys? So Oo. wala nang Di na. ihi. So mapupunta yan lahat sa katawan natin, nagmamanas. Okay, next, mabulang ihi. Kasi nga po, Mabula. madaming protina. Masubo. Yes, O yan. masubo. Kaya po siya nagasubo or mabula kasi nga po napakadaming protein. Tinatapon. Dahil sira ng kidneys, tinatapon niya yung protina Protina. sa ihi. Yun Yun. po ang nagkukos kaya nagiging mabula. Okay. So, ihi na kulay tsaa, no? Dahil ito ay may mga red blood cell, no? May Okay. yung tinatawag na hematuria, kaya nagiging kulay tsaa yung ihi. So, kapag naging kulay tsaa ang ihi, isa sa iisipin natin, baka may sakit ang kanyang kidneys. Next, pag ihi ng madalas, more than 3 beses, lalong-lalo na sa gabi, Iyo. yung tinatawag na nocturia. Okay, ito po ay
ay mga pangunang senyales. Yeah. Pero ano nga ba yung mga senyales kapag mas lumala na Iyon. ang Okay. sakit sa bato? Mhm. So, una, madaling mapagod. Mhm. So, kahit hindi naman masyado nagtrabaho sa bahay, pero ang feeling ay pagod na pagod. Mhm. Next, walang ganang kumain. Wala silang ganang kumain kasi ang panglasa nila ay parang bakal. Oh. Kasi sabi ko nga po, isa sa mga trabaho ng kidneys, itapon ng Yeah. lason or toxin sa dugo. So kapag hindi yun nalilinis ng katawan natin through ihi, lahat ng toxin tumataas sa dugo natin. Kaya ang ang panlasa nila parang bakal, kaya wala silang ganang kumain. So katulad ng kanina, nabanggit ko, nagmamanas din po sila. Yun nga, kasi nga hindi na po masyadong naiihi yung extra na tubig sa katawan. Next is nagduduwal or nagsusuka. Ito ay dahil pa din po doon sa mga toxins na hindi nalilinis. Konti ang ihi. Kasi nga po, palyado na ang kidneys. Wala na masyadong napoproduce na ihi. Oo. Hindi makatulog, no? Minsan napupunta sa akin, Doc, isang linggo na po akong hindi nakakatulog. Yun pala, sobrang taas na ng creatinine. Nahihirapan huminga. Tapos ito, dugo or protina sa ihi. Kaya nga po yung sinabi natin kanina, masubo o mabula ang ang ihi ng taong may sakit sa bato. Nangangati at merong problema sa sexual function. Nangangati. Pagod ako, makati. Nangangati. Nangangati po kasi yung mga toxin dahil hindi nga po nawawala, yun po, ang manifestation is nangangati. Nangangati. sila. Pagkala ko, Dok, makati at may problema sa sexual function. Yun po, sir. Okay. Sige po. Okay, so next, paano naman natin malalaman? Ito Yeah. importante din sa mga listener. Dapat matandaan natin to. Yes. Okay. Paano natin malalaman? So, syempre, unang-una, kapag may mga sintomas ng Yeah. nararamdaman, Opo. magpakonsulta. At ito, yung mga test na kailangan nating ipagawa para lang malaman natin or ma-evaluate natin kung meron bang sakit ang bato. So, syempre, creatinine tsaka electrolytes. Kasi sabi ko kanina, isa sa mga function ng kidneys, itapon ng lason or toxin Yeah. ng katawan. So, kapag hindi yun nalilinis, ang tumataas ay creatinine. At 'di ba, sabi ko din kanina, yung mga minerals and chemicals mini-maintain ng kidneys na nasa normal values. So ngayon, ang mga electrolytes nagiging deranged, no? So nabanggit ko kanina, ang potassium tumataas. Yeah. Which is ang komplikasyon ay pwedeng maging irregular ang tibok ng puso or tumigil, magkaroon ng cardiac arrest. Next is fasting blood sugar. Kasi nga na-mention ko kanina, anong most common cause ng CKD sa Pilipinas? Diba po? Diabetes. Yeah. So, itong simpleng pagpapacheck ng fasting blood sugar, maaari nating malaman na, diabetic pala siya. May diabetes pala. So, baka yun ang nag-cause ng pagkasira ng kidneys niya. Next is urinalysis. Kasi nga, sabi ko nga po, nilalabas pagsira ang kidneys, nilalabas Yeah. ang protina sa ihi. So, makikita natin doon kung sobrang taas ng protein sa ihi. So, ito, yung mga hinighlight ko, yung tatlong mga naunang yan ang kahit mga baseline na pwede nating ipagawa. Itong mga the rest na lang ay kapag mas gusto pa nating i-evaluate kung talagang merong sakit. Like yung urine albumin urea ratio, yung whole abdominal ultrasound, abdominal CT scan, depende kung may suspetsa tayo na bato sa bato, baka yun ang nakasira, and kidney biopsy. Ayun. Kung para makita talaga natin na sira na talaga ang kidneys, lalo na kung yung mga pamamaga ng kidneys, glomerulonephritis, yan ang ginagawa po namin, biopsy. Pero actually, kahit ito lang pong itong creatinine, electrolytes, urinalysis, no, isama na din natin yung CBC, kahit yan lang, sapat na, pwede na Opo. po natin Malaman. masuspect siya na Oo. meron na pong problem ang kidneys. Okay. So next, paano nga ba ginagamot ang taong may sakit sa bato or may Yun. CKD? Oo. So ito yung alam ng karamihan, Yes, ano po, na yes. kapag may sakit ang bato, ay dialysis. Oo. No? So actually po, ang mga maaari nating gawin sa mga taong may sakit sa bato, no, may 3 modes of renal replacement therapy. Yun po ang tawag sa kanila, renal replacement therapy. So pwede hemodialysis, Yan. yung halos alam na po ng karamihan. Mhm. Pangalawa,
peritoneal dialysis. Dialysis din po ito, pero sa tiyan. Sa tiyan. Apo. Ayun. Ibang klase, Dok, Yes ano? po. Kahit sa bahay lang, pwede po Pwede. itong gawin. Tuturuan lang talaga? po ang pasyente Talaga? at ang relative. Okay. So, kapag Okay. marunong na sila, saka po Sila na pauuwiin, mismo. sila na po ang maggagawa ng dialysis sa bahay. Okay. Kailangan lang po nilang kumuha ng dialysis solution na tinatawag. Kasi itong hemodialysis, kailangan pumunta ng dialysis center. Opo. Kasi nga po, ito, yan, sa machine. Tapos, lastly, is yung kidney transplant. Ito yung medyo mababa pa ang datos ng kidney transplant sa atin dito sa Pilipinas. Medyo mahal-mahal pati yan, Dok, Yes, di ba? mahal po. Kumpara po sa ibang bansa na talagang mas advanced na po sila. Na, mas madaming kidney transplant ang ginagawa. Kasi isa din po siguro sa factor is mababa ang donor system sa atin dito. Correct. Kasi syempre po, kaya nga po kami, isang advocacy din namin is mag-donate po sana organ donation para tumaas yung datos ng kidney transplant sa atin. Kasi sa totoo lang po, kapag na-kidney transplant, nasisave natin ang isang pasyente sa habang buhay na nagda-dialysis. Hindi na nila kailangan pagdaanan yung dialysis every other day kapag na-transplant. Okay, so next, maaari bang maging normal ang pumumuhay ng isang taong may CKD? So ito ang maaaring tanong ng mga taong may CKD na na-diagnose na. So opo naman. Yes. Maaari pa din pong maging Di ba nga normal. nagtatrabaho pa, Dok, di ba? Yes, opo. Hinihingan lang ng clearance, ng clearance kung ng papayagan doktor. na mag-dialysis. Sa amin pwede naman as long as wag pabayaan ang pagdadialysis, ang schedule ng dialysis. So, ano-ano nga ba ang maaring gawin upang mapanatiling maayos ang kalagayan kapag ikaw ay may CKD na? So, kapag na-diagnose na may CKD, ano po ba ang pwede nating gawin? Number 1, wastong pagkain. Number 2, regular na ehersisyo. Number 3, regular na konsultasyon sa doktor. Tamang pag-inom ng gamot. Kasi ang ibang mga pasyente, may maramdaman lang, kunwari, rayuma, inom kagad ng pain reliever kahit wala pong konsulta ng doktor, kahit hindi po nireseta ng doktor. May iba kasi nakakabili ng walang reseta. So yun, hindi nila alam, yun palang iniinom nila, nakakasira yun sa bato. Next is kumpletong bakuna. And lastly, sa mga stage 5 na nabanggit ko nga po kanina, nangangailangan ng dialysis, kailangan regular na dialysis. Okay. Kasi pag tinigil nila yon, lahat ng sintomas mararamdaman po ulit nila. So yun. So isa-isahin lang natin, mabilis lang, wastong pagkain. So low sodium diet. Kasi nga po, kapag sodium or asin sa dugo, kapag masyadong maalat ang ating mga kinakain, ang asin, nag-a-attract yan ng tubig. Di ba nga po nagmamanas ang mga pasyenteng may CKD. So kapag mas maalat ang kinakain natin, mas magmamanas tayo, mas tataas din ang BP. Next, pag-inom ng tubig. So, 'di ba lagi natin sinasabi kapag normal pa ang kidneys natin or para mapanatiling malusog ang ating kidneys, dapat inom tayo ng tubig. But this is opposite kapag na-diagnose na. Limitado na ang tubig, Dok, Kasi kailangan na nating ilimit. Sabi ko nga po kanina, kapag may sakit na ang bato, hindi na niya natatanggal ang extra na tubig na iniinom ng pasyenteng may sakit sa bato. So, kaya dapat maglilimit na ng iniinom na tubig kapag ikaw ay na-diagnose na ng CKD. So, dapat limited na yan. Kasi kung hindi, mamamanas, may hirapan kang huminga. Ayun po, ang iba nga po kapag sobrang hirap na natutubuhan. Next, sa potassium, sabi ko kanina, inulit ko na naman, yung mga electrolytes, minerals and chemicals sa katawan, pinapanatiling normal ng kidney. So, isa sa mga chemical na tumataas sa katawan ng taong may CKD is potassium. So, kaya lagi namin ina-advise sa mga taong may CKD o nagda-dialysis na ilimita yung mga pagkain ng mga
pagkaing mayaman sa potassium. So, Ayun. dapat low potassium diet. Mhm. Ano? So, ayan, nasa screen kung ano yung Opo. mga pagkaing mababa sa potassium. Pero in general po, actually, fruits are rich in potassium. Kaya Yeah. nga po, ang lagi na lang namin sinasabi sa mga pasyenteng na CKD na is ilimit na lang yung pag-take ng mga fruits. No? Kasi nga po, high in potassium Oo, sila. karamihan ano. Yes. Opo. So, yun. Next is protein, 'di ba? Kasi nga po, sabi ko kanina, ang byproduct ng protina sa katawan natin is mga lason. Yeah. So kapag masyadong mataas ang protein sa diet natin, mas mapapabilis po ang pagkasira ng kidneys. Ayun. Kaya po, isa sa ina-advise kapag may sakit na sa bato is low protein diet. So ito po ay nakadepende Yeah. kung gaano kadami. Kung ikaw ba ay nagdadialysis na or ikaw ba ay hindi pa nagdadialysis. So kapag ang pasyenteng may CKD ay hindi pa nagdadialysis, dapat ganito lang kaunti ang kakainin, no? 0.8 grams Grabe, per ano, day kontrolado. lang. Per body weight. Halimbawa, ikaw ba, sir, gano'n ka ilang Kuwan timbang ako, mo, sir? 76 kilos. So sabihin natin 76 times 0.8. Times 0.8. Yun ang Ganyan dapat lang kainin. po kung na-diagnose na CKD tapos hindi pa Yes. nagdadialysis. Yes. Pero in general, ang sinasabi namin sa pasyente, matchbox. Yeah. Ano po ba yung matchbox? Yung sa posporo yung lang sa na. posporo, maliit. ganun lang Hindi naman yung kaunti. posporo na palito. Yung laman po. Yung Opo, lalagyan. yung box, yung lalagyan. Yung lalagyan. Pero ganun pa man, sir, napakaliit Maliit yun. noon. Oo. Ibig sabihin, ganun lang po kaliit. Pati yung Na- isda paladok ha. Yes. At saka yung chicken at saka egg. Tama. Opo. Isang egg lang per day. Kasi po, lahat po yan ay protein. Protein, ano. Yes. Tama. So, syempre, byproduct niya, lason sa dugo, Yeah. tataas na naman yon, tataas ang creatinine, mga symptoms. Okay. So, iba pang pagkukunan ng protein na cheese, tofu, seafood, beans. So, nandito yung mga animal sources and plant sources, no? So, basically, mas maganda plant source. Yeah. Correct. Kaysa animal, kaysa chicken, meat, no, fish. So, mas maganda pa tofu na lang, Yeah. mga plant-based na protein. Oh. So, ito naman, pag nagdadialysis na, anong next po, sir? Ayan. Pag nagdadialysis na, medyo mataas na. Kasi nga, pag nagdadialysis naman na tayo. So, mga 1 to 1.2 grams per kilogram. So, kung kayo, sir, ay 76, so mga 76 grams din. Medyo malaki-laki na Ayun. ngayon kasi nga Oo. nagdadialysis naman na tayo. So, mga 3 ounces or 3 matchbox na ng meat. Yun. Okay, so medyo maluwag na tayo Maluwag kasi na. nagdadialysis ng konti. Yeah. naman na. Okay. Okay. So, regular na ehersisyo. So, mag-ehersisyo na ayon sa kakayanan. 30 So, minutes dapat pala. daw 30 minutes, 3 to 5 times sa isang linggo. So, kung mga 3 to 5 times, so mga 90 to Yeah. 150 minutes in a week para magkaroon ng tamang timbang. Next is yan. Regular na konsulta. Ito ay importante. Regular na konsulta sa doktor. Actually, lalong-lalo na kapag nag-diagnose na ng CKD kasi dapat lagi tayo nagpapalabs. Opo. No, mas maganda nga 1 to 3 months, no, naglalaboratory tayo para matingnan natin kung pataas na ba ng pataas ng kreya, Yeah. kailangan na ba Yeah. nating mag-dialysis. No, lalo na po kung lalo na po kung sa mga nag-transplant, mas kailangan regular na nagkukonsulta po sa nephrologist. So, next po. Next is tamang pag-inom ng gamot. So, yan, iwasan ang pag-inom ng mga hindi niresetang gamot. Yan. Siguro madami po sa mga listeners natin Pag may masakit, guilty po dyan. mga pain relievers. Yes. Lalo na po yung mga matatanda nating listeners na Oo. nagrarayuma na. Tama. Yan. Kaliwat kanan pong umiinom ng mga pain relievers, mga NSAIDs, no? At saka yung mga herbal, di ba Yeah. po? Madami ngayong ina-advertise sa Facebook, Correct. madaming Marami. mga herbal Online. medicines. Oo. Yes. Online and food supplements. Hindi natin alam, lahat po yan ay mayroong epekto sa ating kidneys, no? Na kapag ininom ng matagalang panahon, pwedeng mauwi sa pagkasira ng Opo. bato Oo. at mag-dialysis. Okay, next. Pagkakaroon ng
bakuna. So ito naman importante, kahit naman siguro hindi CKD, kahit naman Pwede. siguro normal na tao. So obviously kailangan natin magkaroon ng bakuna para naman meron tayong panlaban sa iba't ibang sakit. Kasi nga ang iba't ibang sakit pwede din mag-cause yan ng pagkasira ng kidneys dahil sa overwhelming infection. So, yan. Sa mga bakuna, influenza vaccine, pneumococcal vaccine sa pulmonya, hepatitis B vaccine, varicella or sa bulutong, hepatitis A, tapos tetanus toxoid. So, ito yung mga, lalong-lalo na yung mga CKD patients Opo. natin, dapat meron yan. Mhm. Okay. Tapos, regular, syempre, lastly, regular na hemodialysis. Doon sa mga talagang stage 5 na, no, sobrang bumulusok na pataas yung kreya, kailangan regular na nagdadialysis. Kahit pa nagtatrabaho, Opo. huwag pababayaan yung schedule ng dialysis. Kasi, ang dialysis ay, ang proseso ng dialysis ay, hinahalili niya yung tungkulin ng mga kidneys. Kasi nga, sira na, no? So, ang dialysis na yung naglilinis Oo. na ang nagtatrabaho na Yeah. dapat kidneys ang Yeah. ang nagtatrabaho. So nililinis niya yung dugo, nililinis niya yung tinatanggal na yung sobrang tubig sa katawan at yun nga winawasto niya yung balanse ng asin at acid base sa ating katawan. Mhm. Yun. So, yun. And then, regular na check-up, Yeah. laboratories, yun. Kung maaari nga, kada 3 buwan or kada buwan, kung kinakailangan, kapag mas mataas na at mas nalalapit ng pagdadialysis, monthly na dapat. Okay? So, ito, last na Yun. actually. Sige po. 8 gintong panuntunan or golden rules para sa malusog na kidney. Apo. Ito, sa atin, so sa mga listeners natin, paano nga ba natin mapapanatiling malusog ang ating kidneys? Okay. So, number one, control blood pressure. Sabi ko Yeah. nga kanina, second most common cause ng CKD or sakit sa bato ay alta Apo. presyon. Yeah. So, kailangan ma-maintain natin yung ating blood pressure. So, target natin, BP less than 120/80. Kaya, sa mga pasyente natin dyan na may alta presyon na diagnose Apo. ng hypertension, kailangan inumin natin yung mga gamot natin para sa BP. Para hindi magkaroon ng komplikasyon na sakit Apo. sa bato. Mhm. Next, number 2, control blood sugar. O, kanina, sinasabi ko din, most common cause ng sakit sa bato or ng CKD ay Apo. diabetes. So, ayan, sa amin, no, sa mga doktor, ideally, may mine-maintain kami na hemoglobin A1C. Ito yung sukat ng sugar sa dugo, no? Less than 7 or yung fasting blood sugar, Apo. 80 to 130 lamang. Yeah. So, ito depende din sa uri ng pasyente kung gaano ka-uncontrolled ang kanyang ang kanyang sugar. Next is eat a healthy diet. So, mas maganda ang ating kinakain composed of vegetables and fruits, tapos lean meats and fish, whole grains, or mababa sa mga added sugar. 'Di ba may mga pagkain tayo ngayon na Apo. more on madaming like milk tea, madaming added sugar yung mga yan. So, next is exercise. Ito, nabanggit na natin Yeah. kanina. Yeah. So, at least 150 minutes of moderate intensity exercise per week. Diba? 90 to 150 nga yung sabi ko kanina. Or, 75 minutes of vigorous intensity exercise. So, kahit moderate exercise lang, actually, kung 3 times a week, Apo. 30 minutes 3 times a week, pwede na po yun. So, next is number 5, drink adequate water. So, gano'n nga ba ka-adequate? Tatanungin ng mga listener. Diba, tulad ng lagi natin sinasabi, drink at least 8 to 12 glasses of water a day. No? At approximately, mga 2 to 3 litro ng tubig yan araw-araw. Para mapanatili natin na well-hydrated tayo. Well-hydrated ang katawan natin. Number 6, stop smoking. Yan. So, ito, madami din guilty nito sa mga listeners natin. Yung mga naninigarilyo dyan, no, kailangan i-stop na natin yung paninigarilyo. Kasi, risk factor din yan sa pagkakaroon ng stroke, heart attack, at iba pang complications like sakit sa puso. So, kailangan Opo. stop na natin ng paninigarilyo. Number 7,
don't abuse. So, sinabi ko na din ito, pain relievers and supplements. So, sobrang pag-inom ng mga ito ay maaaring magdulot ng kidney damage. May mga herbal supplements na nagtataglay ng nephrotoxin. Opo. And lastly, have a regular check-up. Iyon. Lalo na yung mga taong mataas ang risk na magkaroon ng CKD. Iyon. Diabetes, may alta presyon. Ayun, yun lamang po. Yes. Thank you po, Doc. Ha? Pasensya na. Wala na akong tanong. Kasi okay. nangangutang tayo ng oras sa susunod na programa. Magpas tayo ng county. Anyway, baka po may gusto kayong i-announce sa mga activities ninyo na pwedeng ma-involve ng mga tao po sa ating mga kababayan. Go ahead po. Okay. So actually sa ano po no 28 June 28 sa Embarcadero Saturday. po. Yeah. Opo. Okay. Meron pong ano kami doon Zumba. Ayun. So Yun. mga gusto pong ano sa mga Exercise gusto pong yun. yes, exercise. So sa mga gusto pong sumama sa June 28 po sa may Embarcadero po no, meron po kaming Zumba po. Yeah. Yun. Pa-Zumba Opo. activity. Yun. Tapos po sa ano naman sa BRHMC OPD po no sa may mga nararamdaman po diyan na may suspetsang may sakit sila sa bato, mabula ang ihi, nagmamanas, magpakonsulta po kayo sa amin sa BRHMC. Yan po ay libre naman. Yeah. Libre naman po yan, araw-araw naman po. May libre po kaming konsulta sa BRHMC. So pwede pong pumunta diyan sa OPD. Iyon. No? Opo. Libre po yan. Iyan. Good morning kay Dr. Glenn Acid. All right. Dr. So Glenn. yan po mga tugang ang sa tuya na recorded interview kay Dr. Ladylet Pagdagdagan. Ladylet Pagdagdagan. Siya po ang adult nephrologist, no? Saro sa mga adult nephrologist, mga tugang diyan po sa BRHMC. Recorded po yan mga tugang kanuminaging June, kaya so kung madagong nindo sa mga adlibs tabi mga naging adlibs duman tabi ngayon nutrition man kaya June kaya na i-record sa kuyang interview kay Dr. Ladylet Pagdagdagan. Pero very important maski mga tugang July na ngunyan, importante na sa tuyang sabuton ang sitwasyon kan sa tuyang kidney. Ilingonin do yan kasi sarungal daw sa kang inot baga sa mga programa kan Department of Health. I mean kan PhilHealth, no? So PhilHealth baga, Philippine Health Insurance Corporation, dinagdagan mga tugang sukan, dinagdagan so number of dialysis na free sa Pilipinas. Tangani daw na mas lalo na magianan ang mga tao na nangangaipukan sinabi ng serbisyo. So yan ang problema. Sabi nga ni, pag tinamaan ka kang dialysis, kan mga enot baga, medyo dakul yan. Mga tugang na mga mahal yan. Ngunyan dakulo na kita ki mga dialysis center as in programa kan sa tuyang PhilHealth, mga tugang para matabangan ang mga biktima kan siring na bagayo. Pasensya na po kamuha. Tamay mga na-receive akong text digdi. Tabi, di ko po masisimbagan sa indong mga text recorded po itong sa tuyang interview kay Dr. Ladylet Pagdagdagan. Okay, o bueno, mga tugang mapaaram na ako, masunod na tabi ang programa. Kanako Bicol, dito po sa DCGB. Mabalik po ako alas 2 sa programa niya Tung Kaya. I-feature niya to mga tugang sa tuyang programa na naging kontribusyon kana lokal na gobyerno kan tabako sa tasinda po ang napili na number 1 mga tugang sa award na itinautabi kang DNR Saringaya Award. Sina po ang number 1 sa Bicol Region. May kinaraman mga tugang sa sinabi ng programa. Kaya po dyan na hapon makakaurontaan sa indatabing Community Environment and Natural Resources Officer o SENRO digdi po sa estasyon kan DCGB. Anon sa indang mga giniribo, anon sa indang mga lakdang, mga tugang na pwede niya itong mahiras sa mga nag-aantabay, pagkatapos hindi mapili kang DNR, susog sa mga naging evaluation kan mga nakaaging aldaw na sinda po ang top 1 sa Saringaya Award. Salamat kan sa nung pagantabay. Ako po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Mabuhay.
Yan, salamat. Dakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCG.